So, short description lang, ito yung ginawa ko kanina, yung voice controlled na device. So, paano nangyayari? From a transformer, so, this provides electrical isolation, di ba? So, meron tayong with center top. Ayan, center top siya. So, 3 terminal siya. So, 12 volts, 0, and 12 volts. So, since 1 ampere siya, at ang kinuha lang natin is yung dalawang terminal, ang nakuha lang natin is kalahati ng total amperage niya, which is 500 milliamperes. Pero pag kinuha yung dalawang dulo, kapag gumawa ka ng circuit na kasama yung gitna, makakuha ka ng 1 ampere. So, ito yung bridge rectifier natin, full bridge rectifier. Then yung negative, and yung positive. So, di ba sa normal na power supply, dapat meron tayong, from transformer, dapat meron tayong rectifier. From rectifier, meron tayong filter. So, wala tayong filter. And after ng filter, meron tayong regulator dapat. So, wala tayong regulator, but instead, we have the buck converter. So, yung buck converter is binababa na yung voltage, which is power supply nitong dalawa to. Itong ating Arduino Pro Mini at saka yung Bluetooth. So yung buck converter, ano siya, pwede kasing gumamit ng 5 volts regulator dito since nag-run siya ng 5 volts itong dalawa. Though pwede mo rin ito paganahin kahit hindi siya 5 volts through the raw pin ng Arduino Mini. So since 5 volts siya, isaset mo ito ng 5 volts gamit yung ating mini potentiometer dito. So from 12 volts, i-less na into 5 volts. So ito ay buck converter, hindi siya voltage regulator. Buck converter, binababa na lang yung voltahe. Depende doon sa pulse width modulation. Hindi siya katulad ng may internal circuitry pa like sa may mga voltage regulator. So, meron tayong dito is filter capacitor out sa output ng buck converter. Then, meron tayong Arduino Mini. Ito, diba? Meron tayong iba't ibang Arduino. Meron Arduino Uno, Arduino Duo, Yun, industrial na Arduino, Mega, whatsoever. So, ito is Arduino Mini. So, one of the main advantage ng Arduino Mini is mas maliit siya kaysa sa Arduino Uno. Pero yung disadvantage na is wala siyang tinatawag na USB to serial TTL. Yung USB to serial TTL ay yung pag-convert no, from USB to RX pin and TX pin, which is serial means ng communication ng 80 mega chip natin. Ito this 80 mega 328P. So gagamit ka kailangan ng USB to serial TTL, kailangan mo siya i-connect dito sa ating TX pin, RX pin, VCC ground, and DTR pin. Ito, DTR pin. So, para siya nangyayari. Then, we have the Bluetooth module. Ito yung Bluetooth module is, gamit ito yung EGBT04MT. So, meron siyang breakout board, itong color blue. Kasi kung wala siyang breakout board, lahat ng voltage nito ay 3.3 volts lang. So, in this case, pinapower natin siya gamit dun sa 5 volts ni output ng buck converter. Then, since meron siyang internal regulator dahil meron nga siyang breakout board, is binababa niya yung voltage nito 3.3 volts. Then, meron tayong, ito, pin. We have the RX pin and TX pin. Yung RX pin and TX pin na ito is connected naman dito sa software serial ng Arduino Mini. Diba? Meron tayo iba't ibang communication, I2C, master and slave. So, in this case, software serial. So, bakit software serial? Yung may dalawa yan, isang hardware serial at saka software serial. Yung hardware serial, yung gagamitin mo is yung direktang TX pin and RX pin na nako-connect mismo dito sa 80 mega. Which on the other hand, yung software serial is magsaset ka ng kahit anong pin dito na pwede mo siyang gagamitin as hardware serial. Then, ito yung Bluetooth module na. So, meron tayong VCC, of course, VCC ground, TX and RX pin na connected dito. Then, meron tayong IRF540 and MOSFET. So, bakit MOSFET hindi transistor? So, since malaki, high current ito, ang gagamit natin is MOSFET. So, MOSFET stands for Metal Oxide Semiconductor Field Effect Transistor. So, ang pinagkaiba ng MOSFET sa transistor? Ang transistor kasi is, ang ginagamit niya, current siya, no? Kumbaga, sa base, no? Di ba? Base collector emitter. Itong MOSFET is drain and source. So, yung base ng transistor or BJT, bipolar junction transistor, is kailangan magkaroon ng current para mag-flow yung current from collector to emitter. Kapag ito naman, MOSFET, ang ginagamit naman is voltage. Ayun yung pinagkaiba ng dalawa. So, gumagamit tayong LED strip, which is 12 volts operated, connected dito sa ating MOSFET, which is yung MOSFET is dinadrive ng Arduino. Then, ayan, 12 volts siya. So, yung process is from an Android phone, magsasend ng data from dito sa Bluetooth. Then from Bluetooth, ipaprocess ng Arduino Mini. Then, Pro Mini rather. Yung Pro Mini naman is magsasend siya ng data from this wire, diba? Itong yellow wire na sa gate nitong
MOSFET natin na magbukas nito. So, gumagamit ito na sa akin is ginamit ko yung PWM, which is on pin 9 na Arduino. So, PWM stands for Pulse Width Modulation. So, ibig sabihin, pwede mong ibahin yung kung ano yung voltahe pumapasok dito sa MOSFET natin. For example, since ito ay 5 volts, so, kapag meron ka 50% na PWM, ang output voltage is 2.5 volts, which is magkikreate ng dimming effect. So, medyo lalabo siya. Which is, yun nga, yung dimming effect, yung increase ng brightness, decrease ng brightness, depende sa naka-code. So, saksak natin. So, ayan. So, nakita mo mirror siya. Kapag nakita mo yung Bluetooth na nagbi-blink ng ganyan, so, ibig sabihin hindi pa siya connected sa network. So, once na connected siya sa network, which is yung Bluetooth natin, yung 100. Uy, ganda. Saglit lang. Ayan. So, ayan. Nag-chat pa pala ako sa'yo. Nag-chat pa pala ako. Ayan. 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 Gamitin natin is itong Arduino Blue control. So, di ba kailangan mo muna siya i-connect? Ayan. So, natin siya ma-connect. Ay, naka-landscape pala. So, kaya na lang, ganyan na lang. So, kiklik mo to. Ayan. So, then, no, that's the terminal. Tapos, itong HC5. So, nakita mo yung blink nung, hindi na siya yung katulad ng blink kanina na super fast. So, ito, every once nagbi-blink twice. So, dito tayo sa voice control. So, pwede siyang voice control or button yung pagbukas mo. So, in my case, gagamit tayo ng voice. So, minsan, hindi kasi ako magaling mag-English so, hindi siya na-gets as tama. So, try natin. Lights on. Ayan. So, lights on. Bumukas siya. So, pag lights off naman, try natin. Lights off. Yun. Bumukas siya. So, pwede. Ito yung sinasabi ko naman kanina na PWM or Pulse Width Modulation. So, i-back natin ngayon siya. So, punta naman tayo sa buttons and slider. So, pag press mo yung 1, means on. So, bubukas na siya. Diba? Pag press mo yung 2, off. So, decrease brightness, increase brightness. So, ito ngayon. So, pag yung 4, ayan, 4. Medyo lang siya, medyo maliwanag lang. So, press mo ulit. Ayan, medyo maliwanag. Palakas ng palakas. So, depende sa'yo kung gaano kalakas mo ang gusto. So, ito yung decrease ng brightness. Ito yung increase ng brightness. So, marami ka pang pwedeng idagdag dito bukod sa voice commands mo ng lights on and lights off. So, as of now, ito muna yung brief description kung paano gumagana yung project. So, yeah, wireless siya. Goodbye.